Alam niyo ba, mga ka-hardinero, kung ano ang dapat nating gawin para magtagal ng isang buwan o mahigit pa hanggang 3 buwan ang ating mga orchids? Ito ang dapat niyong gawin. Abangan niyo yan. Dito mga ka-hardinero, yung mga Phalaenopsis natin, sabi ko nga, pababayaan lang din natin to na di tayo magbigay ng fertilizer, hindi natin sila pakainin ng fertilizer. Eh, mahirap pabulaklakin ito mga ka-hardinero. Sabi ko nga, yung mga Phalaenopsis natin, umaabot ito ng 6 to 8 months bago siya magbigay ng bulaklak. Depende pa sa klima natin, mga ka-hardinero. Diba? Or maabot pa ng mahigit isang taon kasi naranasan ko dati. Hindi ako nag-fertilize. Isang taon talaga. Hindi ako binigyan ng kahit isang bulaklak, mga ka-hardinero. Pero ako kasi sabi ko nga, kahit walang bulaklak, basta orchids yung inaalagaan ko, maalaga ako dyan. Katuloy nito, mga ka-hardinero. August pa ito, ha? Ito, dalawa na lang na iwan. August pa ito siya naglabas. Yan, ha? August. Oh, August. Ayan, meron din pa siya natira. Ha, di ba? Ito, may white meron tayo dito. Mga ka-hardinero. Ayan, eh. Ha, di ba? Yung nga lang, yung ibang fertilizer natin, eh, may kabahalan. Mga ka-hardinero. Ha, meron pa tayo, maaraw. Maaraw na ngayon. Ha, ito, meron pa isa. Ha, di ba? Mga ka-hardinero. Ganun lang. Pwede tayo mag-fertilize kahit na once a month po pwede na, or every 14 days po pwede ka mag-fertilize. Ako kasi ginagawa ko every day off. Ayan. As minsan pinapausukan ko rin at tinama may usap ko para yung mga piste-piste, mga uod-uod lumayas yung mga red natin, mga ka-hardinero. Kunti na lang kasi ang dami yung bumili sa atin. Kaya salamat sa mga nag-avail ng aking dahon-dahon lang. Ayan o. Ano pa doon? Ah, di ba? Magandang ano, libangan. Ah, meron pa ito. Ang ganda ng flowers, ah. Anong white niya, oh. Hmm. Ah, ito si purple. Ganda. Ganda niyo naman. Diba? Ito kasi, sabi ko, tinuwid ko mga ka-hardinero. Kasi balok ito, tinuwid ko. Tinan nyo yung ugat. Tinuwid ko na putol. Ayan o. Ay, nilagyan ko ng tape. Sige na mga ka-hardinero at maglinis muna tayo sa akin. At ito mga ka-hardinero. Ito yung mga natumbang saging. Nung bagyo. Kakatayin ko na to. I-try natin i-stack dito mga ka-hardinero. Try natin, patubuin natin dyan yung kabuting saging. Mga ka-hardinero, kasi ano yan eh. Tignan nyo na. Apat na puno yan. Yung saba na saging. Dyan natin lahat i-stack. Kakatayin ko yung mga puno. Kakamadahin natin yan. Tapos patubuin natin kung tumubo yung kabuti. Sarap yan ang kabuti mga ka-hardinero. Maraming bitamina yung kabuting saging. Kaya abang-abang lang. Saging. Sana may tumubong kabuti diyan, di ba? Oh. Yung ano natin. Yung compost natin sa ano. Dahon-dahon natin na ginagamit sa ating mga halaman. Ito yung okra nating iba, no? Di pa rin presyong laki pero may ano na. May bumunga na oh. Iba maliit pa lang, nahuli na. At may ibon dito. Ay, ibon.
Tabi po. Yan ang ibon. Oh. Dito oh. Huwag natin ilabas kasi baka mamaya. Huwag natin ilabas kasi baka mamaya. Kainin ng pusa. Dinero, pagkatapos linisin natin yung sa mga dahon ng saging, dito naman tayo sa gilid ng pabilyon. Kasi, ano, ang sukal na. Madumi na. Alam ko nakikita ko to sa ano eh. Nakikita ko to sa mga kasal-kasalan. Binyagan, gumapag-display na ganito. Ako, ito ba ako? Pag bumuka na, iwasan nating mabasa o diligan. Pero pag tubig ulan o nabasa siya ng ulan, okay lang yan. Pero pag yung pagdidilig natin na galing sa ating mga spray gun na gamit, iwasan natin yan para magtagal ang buhay ng ating mga bulaklak. Katulad ng ginagawa ko sa aking mga orchids, mga ka-hardinero. Katulad ng mga yan, diba? Ano, September pa oh, hanggang ngayon. September, October, November, December, mga ka-hardinero. Oh, ito pa siya. Ah, di ba? Ayun. Ito, August pa. Oh, may natira pang dalawa. Ayan. Iwasan natin mabasa ng pagdidilig natin pag may bulaklak na ang orchids natin. Yung puno lang ating ano, yung puno lang ating diligan. Huwag yung bulaklak. Hanggang dito na lang mga kardinero.